mga palangtipo ng Chinese, okay, na nakausap ko, Chinese Singaporean siya. Tulong na tayo. So sabi niya, kami naman mga Chinese, hindi naman kami gusto namin ng kaguluhan. Pero alam naman natin, sabi niya, na ang US, sabi ko sa akin, ikaw. Kasi sabi ko, I am, Filipino-American. Sabi niya, na depende yun sa pagtingin ng tao, kung anong lahi mo, kung saan ka, saan ang leaning mo. Kung ang leaning mo ay sa China, di ba? Kung ang leaning mo ay sa US, sabi ko, ang leaning ko ay syempre, ayoko ng kaguluhan. Sabi ko, remember, sabi ko ganun sa kanya, back in World War II, kawawa rin ang Pilipino doon Nung nagkaroon ng Battle of Manila, sabi ko ganun sa kanya, you're right. O, di ba? Kahit pa alam ako sa history. Sabi ko, kawawa ang mga Pilipino doon na inosente, mga sibilan, more than 100,000 dahil binumbong, okay, ng Amerika nung panahon na yun dahil gusto nilang patumbahin ng Hapon. O, di ba? Mga ganong chika. Yun ang conversation namin while having the best dinner in the world doon sa, oh my God, gusto kong balikan yun sa Singapore. Ang ganda-ganda. Para lang siyang simpleng restaurant, hindi siya fine dining. Para lang siyang sa gilid-gilid pero ang sarap ng pagkain. So yun ang sa akin lang, may simpleng pananaw dito sa EDCA na to dahil hindi naman ako foreign relations expert. Pero bilang isang Pilipino, dapat talaga neutralan tayo kasi we cannot afford to fight. Alam natin yan. At hindi rin tayo syempre dapat binubuli, okay, ng China. Kaya nga sabi nga ni BBM nung unang panahon, nung siya ay nangangampanya, di ba? Napipilitin niyang magiging neutral at dapat wala tayong kaaway. Dapat bawat bansa ay kausapin natin kung saan tayo mag-meet halfway doon. Yun yung perspective na kinukwento ko sa China, yung Chinese people perspective na nakausap ko, na nagagalit sila. Dahil ito daw ay senyalis ng pag-create ng friction and provocation sa kanila. At sinong kawawa dito? Tayo. So sana ayusin ito ni Bongbong, Bongit. Isa siguro ang nagkipag-usap. Lagi naman yung may straight ng lolo natin. Alam ko yan. Diba? So yun ang natin palangga. Yun ang yung malungkot na nangyayari dito. Tapos maliban pa dyan, hindi pa nga tayo tapos doon sa pagpapalit ng ng Bureau of Custom Chief. Diba? Ano yung nangyari dyan? Bagman ang ipinalit ni Bongbong, ang dami. Ang dami talagang nakakalungkot sa ating bayan. Itong si Bienvenido Rubio, nasangkot din. Hindi sa mga illegal na gawain. So, sa kanyo tayo magsusumbong? Sino tayong susumbungan natin? Yung mga polis? Na kung mismo nga sila hindi ko naman nila lahat. Sila ay sangkot, ay nag-uutos para gumawa ng mga illegal ang kanilang mga bata-bata, mga bataan. O sige, mag-snatch kayo dyan, mang-hold up kayo dyan. Para pag nahuli kayo, ganun-ganun, papakawalan po kayo. So saan tutungo ang Pilipinas? Saan tutungo ang Pilipino? Mag-a-abroad. Pagdating sa immigration, i-offload nila. Dahil sasabihin nila, magtatrabaho ka lang sa Singapore, magtatrabaho ka lang sa Thailand. Pakialam ninyo sana. Abot siya na kung bibigyan ng trabaho ang mga Pilipino. Tapos aside from that, pag in-offload, ay manghihingi na what? Lagay. O saan pupunta ang Pilipino? Tinutang lang nila yun. Pinutang ang palabaw nila. Saan tayo pupunta, Pilipinas? Ha? Pagkatapos ni Bongbong sa kanyang sa kanyang panunungkulan. Sabi ng isa dyan, I hope matapos niya. Ano mangyayari sa Pilipinas? Tumatakas tayo lahat sa kahirapan. Dahil lahat sindikato. Paano uunlad ang bayan kung mismo ang leader mo ay kinakampihan ng sindikato o, sila mismo ay sindikato? Malinaw pa sa sikat ng araw na protektado nila ang mga sindikato. Kung alam ko lang mga palangga, na poprotektahan nila ang sindikato at titigilan nila mga hiling-hiling. Ito sana ako nagtatawagan nila, next nila ako, magpapa-interview si BBM na kahit madaling araw, ang oras sa Amerika, bumabalikwas ako dahil umaasa ako sa mga resibong bukas. Ay, nako. Sabi ng mga nagko-comment,
nagagapagod ka na, Maharlika. Ay, bakit ka nanonood? Napagod ka pala sa dakdak ko. Hindi matulog ka. Kumuha ka ng kape at biscuit kung may makuha ka at mag-enjoy ka ng buhay mo. Ay, naku, nakakaloka. Ayan. Outgoing na ba? More likes mga guys, sabi ni Rose. Thank you, Palangga. Diba? Kayo naman yung mga nanonood sa akin, galit na galit kayo, gigil kayo. Eh, bakit, para kayo mga, ano tayo? Masokista. Diba? Yung masokista, alam niyo yon? Nag-e-enjoy kapag nasasaktan. At dito, masokista kayo, you stay here in my life, darling. So, pero sa seryosong usapan, ano mga Palangga, sabi ko nga ang dami ko natutunan while traveling ay minsan ko nakalalang tao, nakikita ko yung pagkakaiba ng bayan natin. Malungkot talaga. Malungkot na ang ating lahi napakatalino, napakagaling, maganda, chuchu, lahat kung ano-ano, pinagyayabang tato, mabuhay ang Pilipino, ang lahing Pilipino ay matalino, masipag, yung hospitality natin, ganto-ganon. Kahit lahat tayong ang mga ganyang katangian, lahat ng kabutihan, kung mismo ang gobyerno natin ay walang suporta at protektahan ang hoarders, ang smugglers, at ang mga illegal na gawain, lalo na ngayon si Mrs. President ay nakikialam na naman sa pigil sa kaso dyan sa graft and corruption case ng OIC dyan sa Department of Health. So ibig sabihin, gano'n na lang kung sino ang may power, kaya ni Liza Ahas na sabihin, drop mo na yung case na yan dahil ako ang First Lady. Really? Saan tutungong bayan? Bongbong. Mahiya ka naman. Mahiya ka sa tatay mo na ipinalibing ni Pangulong Duterte sa libingan ng mga bayani. Mahiya hindi na lang sa tatay mo. Mahiya ka sa sarili mo. Mahiya ka sa Pilipino na 31 million and I doubt it na may pagdududa na ako na hindi 31 million ang bumoto dahil nakipag-usap yan si Lisa sa Smartmatic. Ngayon tahimik kayo sa Smartmatic, isa pa yan. Nasaan na nga? Sabi ko nga, nag-usap tayo nung we started talking about Smartmatic kasi na-meet ko sila noong 2017 nung inimbitahan ako ni Manang Amy dyan sa Lawag nung kasal ng anak niya. Tapos na-meet ko si Lisa doon, siya nag-approach sa akin. So ipa ni Lisa, di ba kanina ko sa yan, hindi ko siya kilala nung time na yun. Inablot yung kamay kong ganyan na parang kinakayaw. Ay, Maharlika, thank you for supporting our family, choo-choo, di ba? So nag-word na, ito pala yung asawa ni BBM. So during that time, 2017, doon tayo nagsimula. Yung relasyon natin bilang magkaibigan na akala ko tayo ay parehong tahak na tinutungo para sa pagbangon ng Pilipinas. Yung pala, yung tahak ninyo iba para pigilan o payabungin ang mga smugglers, hoarders, and lahat ng mga jutang din ng tiwali sa bayan. Yan, that was 2017. Bakit tahimik kayo sa Smartmatic? Dahil ba naging nakatuwang nyo sila? Nung election, ako naniniwala ako na nanalo si Bongbong Marcos over Leni Robredo. Pero nakipag-usap ba tayo? Ay, hindi pala ako kasama. Kayo? Sana may lumabas na may magpatotoo sa sinabi ko. Yung mga taong nandoon. Kasi nakita ko yun, di ba kinuwento ko sa inyo? Nakita ko doon sa kanilang pangalawang headquarters na may mga Armenian doon. During that time, may mga Armenian. Ibang lahi during the election time. O hindi ko alam, di ba? Bawal sa batas yun na nakikialam yung ibang lahi sa ating electoral, sa ating election. Nakalagay sa Constitution. May nakita ako doon na ibang lahi. Kahit sa video ko, nakikita nyo. Dahil kinall out pa ako ng isa sa amiga ni Lisa na bakit daw ako nag-video doon. Gusto niya, itodo ko na. Okay. Nung nag-vlog ako, mga Palangga, spontaneous to kasi nangyari ito talaga. Nag-vlog ako May 9. Sabi ni Lisa sa akin, pwede ka na mag-vlog, sabi ba niya, 9 o'clock, di ba? Basta after the counting, pwede ka na mag-vlog. So it just so happened, may nahagip sa camera na Armenian ba yun o Russian. Pinakilala pa nga ni Lisa sa akin yan na ito daw ay tumulong sa kanila. Ay, Maharlika, this is, I forgot the name, pero pag nireview ko yung mga video and everything, mga files ko, baka malaman ko anong pangalan nun. Kasi nag-exchange pa yata kami nakuha ko pa yung number nun Basta may number sa akin yun Ay, this is chuchu, ganito. So doon pala nagtaka na ako, bakit may mga ibang lahi dito? So sabi ni Lisa, pwede ka nang mag-vlog ganitong oras. Tapos nag-vlog ako, kinabukasan may nag-message sa akin na amiga mo, Lisa. Na sinasabi na bakit daw ako
Actually, parang tinanong ako noon na kung ako daw ba ang nag-post ng picture together with, is it Margie Moran ba yun? Yeah, yung beauty queen. Yeah, I think Margie Moran. Parang ako yung pinagbibintangan na ako daw nag-post ng picture ni Margie Moran, tapos meron daw nahagip na foreigner, chuchu, mga ganon. Sabi ko, hindi ako nag-post noon, nag-live ako, pero pinayagan ako ni First Lady Liza, sabi kong ganon. Nung time na yun. So ano bang yung natatakot ninyo? Bakit? Ano ba ang koneksyon na ngayon ko lang pinagtagni-tagni ko ang mga pangyayari? Bakit ako nung like May 10, binura na nga ni ano yun yung conversation niya. Di ba nung nag-vlog ako, nung nireview ko yung messages, binura niya na, takot siguro. But anyway, na-screenshot ko naman yung iba. Na parang kino-call out nila ako na bakit daw ako nag-live doon at may mga foreigner. Ano naman ikakatakot natin doon kung wala naman ginagawa mga foreigner, di ba? Well, mabalik ako sa electoral protest. Sabi nyo, Leo, wala akong direct na pag-uusap kay Bongbong. Tandaan nyo yan. Laging may, andyan si Lisa, andyan yung undersecretary niya yun, yung HR Mercado na yan, at saka si Franz na yan. Especially yan si Franz, lagi yan ang kausap ko sa True Chat, sa interview ni BBM. So ngayon, nasaan na, kumusta na ang electoral process? Kumusta na ang laban natin sa Smartmatic? Kaya ba kayo tahimik? Yung comment dyan na in-appoint ninyo, si George Garcia. Diba? Kaya ba kayo tahimik dahil napakinabangan ninyo ang Smartmatic? Diba? Noong 2020, nung nakaraang election? Oh, sige nga, tanungin ko kayo. Baka mamaya magulat-gulat na lang tayo. Lisa ay maglabas ng ebidensyang bonggang-bongga. Nakakahiya kayo sa Pilipino. Maliban sa pakikipag-usap mo sa Singapore, sa Facebook, bakit ka nakikipag-usap sa Singapore sa Facebook? Para kontrolin. Ngayon, si Sas Rogando ay inanon nyo na. Naka-restrict na yata. I mean, naka-shadow ban like ako. Talaga bang, tututusin, ano ba naman ang power namin? Bunganga lang naman ang power namin. Bakit ito kami pinagsa-shadow ban? Bakit kayo may mga ganong power? Oh, gusto nyo talaga kami patahimikin. Kasi totoo. Kasi we've been together. Oh, sabi ko nga Duterte is so badoy. Di ba? Badoy daw si Pangulong Duterte. Ulitin ko ulit. Yung tungkol sa kaya hindi mabitaw-bitawan ni Bongbong ang Agriculture Department dahil pangarap niya na yan noon pa, dahil galit na galit si Lisa noon sa kay Duterte dahil hindi in-appoint si Bongbong sa Department of Agriculture. Huwag mong ipagsisinungaling yan dahil first-hand information yan. Kaya nga sinabi ko yan sa vlog ko Alam yan ng mga palangga ko. Nasabi ko, bakit hindi appoint ni Pangulong Duterte si Bongbong? Ganito, ganyan, ganon. So, sabi ko pa nga, para hindi maging popular si Bongbong, So napaka-inosente ko pala nung panahon na yon. Si Duterte pala, magaling, alam niya na kung ano mga aktibidades nito. Kung ano mang kinalaman ko, wala naman ako intel. So yun pala, kaya hindi mabitaw-bitawan ang Department of Agriculture, kahit wala naman si Bongbong dyan sa agriculture, hindi naman niya natututukan. Kaya namamayagpag ang mga smugglers and hoarders kasi sa China-Philippines Unified Incorporated na pagmamayari ni Michael Ma at business partner si Martin Araneta at si Liza Marcos ay konektado sa agrikultura. Ganon ba? Hindi na ako nagtatanong. Obvious naman yung naman gagawin tanga yung tao. Nabudol nyo kami. Tama yung artista na nagsabing budol-budol. Budol-budol man. Sa tingin nyo, magwawagi kayo? O ngayon, yung amiga mo, Lisa, amigo mo na sino yan? Si Langka, si Dorian na nandyan sa PCSO. Maya-maya may nanalo sa loto. Na manager ni Taning, namamayagpag na kayo. Ano kung anong ginagawa ng mga taong gobyerno? Takot ba talaga kayo sa isang mudlo, sa isang Lisa? Ba't kayo natatakot kung para kayo sa Pilipino? Ilabas nyo na, nalalaman nyo. Huwag na tayo magmaang-maangan dito para sa Pilipino to. Kung lahat naman tayo matitegi Pupunta kayo sa ibang bansa, nagta-travel kayo, ini-enjoy nyo ang Thailand, ang Singapore, ang Japan, ang Amerika, o saan sa pang lugar. Tapos pagdating sa Pilipinas, hindi ba kayo naaawa sa bayan ninyo? Na pagtungtong nyo pa lang sa airport, na ang larawan ng kahirapan, nandiyan na, pulubi, extorsionista, manginikil, natutuwa ba kayo? Imagine mo, ako, yung
Ako mismo, bilang isang Pilipino, nakikita ko yung pagkakaiba na pag pumunta ka sa Thailand pa lang, yun, layo-layo ng Pilipinas. Hindi ba kayo nahiya sa mga sarili niyo? Kayo mga kongresista, lahat kayo sa mga senator, lahat na kayo dyan sa gobyerno, wala na tayong i-pera na magaling or whatever, o hindi kayo gumagawa ng kabutihan or whatever. Hindi ba kayo naaalibadbaran? Hindi ba kayo marunong umarap sa salamin? Na when you travel from Singapore, from Japan, right now, kababalik ko lang sa Japan. Huwag na natin compare sa Japan, sa Thailand na lang. O sa Vietnam na lang. Hindi ba kayo naiya sa mga sarili, mga kongresista, mga senador kayo, na pagbalik nyo, bulok pa rin ang bayan natin? Bulok ang sistema, not the Philippines. If I compare the beautiful beaches of Thailand and the Philippines is still beautiful. Pagdating sa bayan, sa bansa, mga tanawin. Pero ang bulok na sistema na mismong sindikato ay nasa loob ng Malacanang, mga undersecretaries ni Bongbong nandiyan at marami pang iba, bagman, may panalo sa loto, kung ano-ano mga kadyutahan, hindi ba bangon ng Pilipinas? Kawawa ang mga Pilipino. Ang Pilipinas na bansa ay napakaganda, ang mga tao ay matatalino, kahit anong saan tayo ibatong bansa, kaya nating mag-adjust ng kanilang tono ng pananalita. So, hindi ko mushi-mushi, di ba? Lahat kaya nating i-adjust. Mag-Breton accent, kaya natin. American accent, kaya natin. Pero ano tayo? Pordoy pa rin ang Pilipino, kawawa pa rin. Sino namamayagpag? Kayo, na nasa gobyerno. Kayo na nag-extort. Kayo na naniningil. Okay? Na kumukubra sa bawat mga proyekto ng gobyerno. Hindi lang isang tao. Sa bawat proyekto, ganito ilan ang nakikinabang. Nagsisinungaling ba ako? Umarap kayo sa salamin ngayon. Lahat kayo, simula sa Malacanang Kongreso, Senado, Mayor, lahat kayo, pati barangay, humarap kayo sa salamin ngayon. Kung sa buhay ninyo bilang isang taong gobyerno, hindi nyo nilapastangan ng bayan ninyo. Hindi na kayo nahiya. Ang kapal ng muka ng administrasyon ngayon, di ba? Ipinagyayabang nyo pa, sinasabi ko nyo pa sa mga tao na inggit lang kayo kasi hindi kayo masabi sa travel. Really? Ba't kami maiinggit? Pera ng bayan ang nilulustay ninyo. Binabayad ninyo sa mga mainstream media para patahimikin sila, sa mga extorsionistang vlogger katulad ni Taning. Dating dugyot na nagmamakaawa para makahingi sa kanilang mga followers. Ngayon may Alphard, may mansion at kapitbahay ni Michael Ma. Kayo magkakapitbahay kayo. Ang kapal, walang kasing kapatos. Ito naman mga dugyot na sarado ang utak. Kudo tanggol while you are being fed. Diba? Binibigyan kayo ng budget. At may pagmamalaki ko lahat sa inyo. Ni piso. Never ako nag-expect sa pamilyang sinuportado kahit sino. At yan ang pagkakaiba natin. Dahil pinaglalaban ko dito na sana man lang hindi na maging Singapore ang Pilipinas, maging Thailand na lang. Kasi nakita ko ang pagkakaiba. Tanggol kayo ng tanggol. Magkano sibuyas, tanggol kayo ng tanggol. May hold-upper ka, may crime. Ito, recently may nag-send sa akin, yung lola na sumakay sa taxi. Kinitil ang kanyang buhay. Diba? For 1 month, hinahanap siya, nakitil. Yan ba ang bansa na progresibo? Kayo mga politicians, maawa kayo. I don't know. Sabi nga ni Duterte, di ba, nung nag-speeches doon sa Congress, sana nga, sabi niya, matunaw ba yun? O masunog yung Congress, yung People's House, sabi niya. Totoo naman. Siyempre, si Duterte, alam niya yung mga yan. Ewan ko ba? Ano mangyayari sa bayan? Pero ako talaga nalulungkot ako, mga balangin. Ang daming kong kaibigan, tumatakas talaga. Ayaw na nila sa Pilipinas. Kasi kung sino lang ang may koneksyon, kay Mayor, kay Presidente, kay Mrs. President, yun lang ang mamamayagpag. Ganon ba talaga kayo? Nakasumpa-sumpa. Nakakarimarim. Wala kayong pinagkaiba sa lahat ng mga jejemon. Diba? Lahat ng jejemon. Di ba maka-Pilipino ba yan? Makabayan ba yung ginagawa ninyo na ayaw nyong ilabas ang smuggler? Kung wala kayong kinikiligan, wala kayong pinoprotektan, wala pa talaga kayong hiya na sasabihin pa ng mga nakapaligid sa inyo na nainggit lang ang mga taong bayan sa inyo dahil
kasama ito mga mainstream media sa pagta-travel at the expense of Filipino taxpayers' money. Ang pagkakaiba natin, ang pagkakaiba ko sa Anda Palanga, I travel the world. Pero ni pisong duling, wala akong ninakaw sa gobyerno. Kayo, tangin na bawat higop nyo ng sabaw, ng kape, pera ng Pilipino. At hindi nyo pwedeng, hindi nyo pwedeng ipagmalaki, pero pinagmamalaki ninyo. Sabi ko nga, kasing kapal ng elepante doon sa Phuket, Thailand, ang mga balat ninyo. Masahol pa. Wala kayong awa, wala kayong pagmamahal sa Pilipino kasi iniisip nyo lang kung ano ang iintrega sa inyo dyan sa Bureau of Customs at sa iba't ibang mga ahensya sa ngalan ng smuggling. Ilabas nyo si Michael Ma, inahamon ko kayo. Bakit nyo pinigilan Martin Romualdez, Zubiri? Yan ba pinag-usapan nyo ni Bonget? Huwag natin nakuha yung Pilipina. Sa iba, madami nagbayad sa akin, Marika, dahan-dahan. Ano matatakot? Bakit tayo matatakot? Sige nga. Bakit sila ba immortal? Hindi ba sila matatapos ang buhay nila? Lahat naman tayo matatapos ang buhay. Pero sana, ang wish ko, kaya ako sinuportahan si Bongbong, sabi ko sana, sa huling hininga ko, ay makita ko naman na progresibo ang Pilipinas. Sila lang ang progresibo eh. Progresibo, maya-maya may nananalo sa loto. Progresibo, okay lang ang hoarding and smuggling. Progresibo, kasi maya-maya travel the world sila at the expense of Filipinos' money. Mabuhay Pangulo Duterte, mabuhay Maharlika, sabi ni Eddie Baby Pink Roslyn. Thank you, Palangga. Oh, ano pa? Tinkerbell, yung mga palangga ako, andito na sila, si Tinkerbell. Aquilina, how are you? Inilalagay na ang corruption system, Robert. Yan, yung corruption na yan. Paano lahat kayo? Putangay na, lahat kayo, di ba? Lahat kayo, well, I don't know, may mga ilan-ilan siguro natitira. Lahat kayo nakikinabang, kaya laki kayo nagsasabuatan. Hindi ba malinaw sa inyo na ang gobyerno ni Bongbong ay failed? Less than a year. Failed. Dahil hindi siya ang nagpapatakbo, kundi si Mrs. President. Kaya nga to, takusa, under desire. Alam naman ni Aimee yan. Di ba, Manang? Manang Aimee yan. Ito, tumanang. In September yata yun. I don't know ano gagawin. Wala na, bulok na ang tingin sa administrasyon ngayon. Tapos ngayon, si Sandro, pababangbongin nyo. Ibinigyan ko ng script yan, nung in-interview ko. Hirap na hirap managalog eh. Diba? Ako Palangga, sabi ko nga, inilalabas ko na kung ano yung participation ko na kung maliman yun, dahil akala ko progresibo tayo. Then sabi ko, I'm asking for forgiveness. Pero wala akong intensyon kundi ibangon muli ang Pilipinas. Wala akong intensyon na alam ng mga kaibigan ko na wala akong hiningin kapalit sa suporta. At alam yan ng mga Marcos na wala akong hiningin kapalit personal or vested interest. Dahil akala ko pareho kami ng interest para sa bayan, para sa Pilipino. Yung pala, ang interest nila to protect the smugglers, to protect their friends, to be part of this illegal businesses ng mga amigo't amiga nila. Pagtatanggalin ang mga taong magagaling at papalitan ng mga taong gusto nilang pwedeng makipag-alyansa at makipagsabwatan sa mga illegal nilang gawain, katulad na lamang dyan sa presidential communications right now. Di ba recently, I think that was February 14 ba? May mga nagtanggala na yan, yung mga undersecretaries pinagtatanggal, pero si Bukangkang natira. Paano? Si Bukangkang Emerald na yan. Pinaaral ni Bongbong yan at saka pinbigyan pa daw ng mismo sa post sa Instagram. Yung Undersecretary ng Presidential Communications, ipinagyabang pa niya na siya ay pinaaral ni Bongbong at binigyan ng bahay. Ano ka? Kabet? Bakit ka bibigyan ng ganon? Well, bakit ka binigyan? Anong ginawa mo? Tumambling ka ba? Tumuwad ka ba? Ba't ka binigyan ng pinaaral ka at pinabahay ka ni Bonget? Yung mga ganon, di ba? Siya lang yung naiwan, isa sa mga naiwan. Ang ibang mga undersecretaries pinagtatanggal. Wala, unstable ang gobyerno. Saan ka nakakita mag-iisang taon na tanggalan dito, tanggalan dyan, dahil hindi lang kayo gusto ni Lisa. Ikaw, HR, Mercado, alam mo ba kung anong tawag sa'yo ni Lisa? Tinawag ka niyang bulldog behind the scene, O yung mga taga-presidential communications, di ba, totoo? Ikaw, HR Mercado, kayo ni Franz, di ba?
Hmm. Hindi ko lang alam kung ang tawag kay Franz. Siguro elepante. Ikaw, HR Mercado. Nag-uusap tayo. Dati, alam mo yan. Tawag sa'yo ni Lisa Bulldog. Papayag ka ba nun? Ganon ka-bully si Lisa. Behind the camera. Bully. Pag ayaw niya, ligwak ka. Pag kaibigan ka ni Maharlika, pag-iinitan ka. O ngayon, nasabihin niyo, nagsisinungaling ako? Ay, nako. Paano ka magsisinungaling? May video pa nga sa akin yun. Mas sinasabi against kay Sara at saka kay Duterte. Pero tsaka na yan. Hold your horses, darling. Teka, pakita ko nga ito para maniwala itong mga bagong salta sa channel ko. Teka lang ha. I will show you something, darling. Asa na siya? Aha, kung nawala na, binura niya na. Ba nawala si bakla? Ay, ito. Pakita ko sa inyo para masabi ko sa inyo na we talk. Nag-video message ang lolang hitad. Hi, Maharlika. How are you? Hi, Maharlika. How are you? Magsisinungaling ba ako dito? Well, anyway, we have to go, darling. Narampa kami dito sa Japan. Kakain ako ng masasarap na isda ng salmon. This is your Lola Maharlika. I'm fighting for the truth. I'm fighting for what is right. I'm fighting for the Filipino. Thank you so much.
Mm. Oh, okay, let's go. See. Binoy. Homeless, wala na yung bahay. Okay. Okay ako. Pagod ako. Okay, let's go. Lamig. Short na lang ako. Pusit na lang natin to.
natin ang ating... Okay. Saan ka na? Tulog na. Okay, punta na ako dyan. What the heck? Okay. Let's go, let's go. Ah. Ah. Sarap yung lamig.
everyone, Jim Fisher here, founder of Juicebox. Have the pleasure of interviewing one of our recent success stories and clients. Here are some pharmacology facts that you need. Here are some pharmacology facts that you need to know for your pharmacology exams. Starting with lithium. Do not make sudden changes to the salt in your patient's diet, because increased salt can increase their risk. Did you know that Adidas will pay you $5,000 a month to test their products and work from home? Let me show you. Go to Google. Here are some medication classes you need to know as a nursing student. Selling insurance or being a financial advisor and not using funnels, Facebook ads, and YouTube ads is like living in the 1930s and deciding that your number one form of transportation is a horse. This is Michael. In 30 days, he did $58,000 by using Facebook ads and funnels in order to bring customers to him. Michael used to be exclusively face-to-face. Then, this past year, some things happened in our world, and he had to figure out a new way to do business. So he came to me, and I taught him how to use funnels, Facebook ads, and YouTube ads in order to bring customers to him instead of him chasing customers. So now, Michael just can sit at home or at his office, and he can take these new calls that would come up and pop up on his calendar every single day. And it gets even better than this, because in order to implement this into your business, you don't have to have any prior experience with technology. You don't have to have any previous experience with funnels, Facebook ads, YouTube ads. You don't even have to have a staff. All you need is an existing insurance business. You're already Here's how to create this dope clone market video effect with your phone. Put your phone on a tripod and film yourself walking around in circles. Open the clip in the free CapCut app and then scroll ahead a little bit and hit split. Scroll ahead a little more, hit split again, and a little more, split again. Delete the back part, and now you have 3 separate clips. Select the second clip and hit overlay, then drag it under the first clip. Do the same with the third clip, hit overlay, and drag it beneath the other 2. Then scroll to cutout and remove background. Do the same thing with the clip on top, remove background, and now you can see yourself cloned walking around. Export. half cucumber, half ginger, 1 cup pineapple, half lemon, 400 ml water. Half cucumber. So tell me, like, what, this is how it can be useful for you. Delivery the work. Hey guys, it's our insurance agents. Listen up. What if we could get your calendar from looking like this to look at something like this without wasting thousands of dollars?